So, mabilisan saglit. Ah! Sakit! Wait lang. Hi! Welcome back to my channel, and for today, try natin tong hype din ata na Maganda Detox and Lightening Peel Off Clay Mask. So, ito siya. So, ayun. So, try natin. So, syempre, pag magmamask ka, dapat malinis yung mukha mo. Pagkatapos ko lang maglinis ng mukha bago ako mag-start mag-film. So, ngayon, mag-headband lang tayo. Para walang makuhang ibang buhok. Manipis na nga ang buhok natin, mauubos pa. Ito nga pala guys, yan yung isang effect ng vacuum na tinry natin. Babasahin ko lang yung nasa likod. Itong mask na to, it helps improves impurities and lightens skin, leaving your skin looking fresh and glowing. Direction for use, nakalagay is apply evenly, leave on 15 to 20 minutes, tapos i-peel off na. And then, maghuhugas. Tapos, for best results daw, use 2 to 3 times a week. So, caution lang, for external use only, keep out of reach children, discontinue use if skin becomes red and itchy during and after use. If contact with ice occurs, rinse immediately with water. Store in dry temperature not above 30 degrees. Okay, yun lang. Siyempre, kakamayin. Ano pa ba? Lagay na natin. Okay, ayan. Hintay lang tayo ng 15 to 20 minutes. Pero if hindi pa siya tuyo ng after ng time na sinabing waiting time, hayaan ko talaga siyang matuyo kasi mas maganda yung yung effect ng tuyong-tuyo talaga siya tapos hahatakan siya. Nalagyan ko yung dito malapit na sa mata. Ayun. Balikan ko na lang kayo kapag tuyo na siya. Anyway, sakto pala. Sakto yung isang sachet sa mukha. Kung gusto niyo na makapal. Pero kung gusto niyo manipis lang na yung layer, siguro kaya niyo pa ng dalawang to. Eh ako kasi gusto ko makapal eh. So, balikan ko na kayo mamaya. Bye-bye. Hi guys! So, bali, lagpas ng 15 to 20 minutes yung pag-aantay ko para matuyo to. Siguro mga estimated 30 to 40 minutes yung pag-aantay para matuyo to. So, ngayon solid na siya. Solid na solid. Ayun o. Ayan. So, ready na akong tanggalin ito. Parang ang kapit-kapit niya, makapit siya talaga. Parang iiyak na naman ako dito. Ang sakit! Dito pa lang. Yung mga balbon ko dito. Aray! Alam mo, pero biro to Oh. Hanggang ngayon, nandito pa din ako. Doon siya kakapit. Papakita ko din dito sa baba. Aray. Ay. Namula. Grabe Grabe yung kapit.
Grabe. So, mabilisan, saglit. Ah! Sakit! 1, 2, 3. Ah! Ay, ma'am. Ang sakit! Ow! Ay! Bakit ako namumulan na. Shucks. Oh! Ang sakit! Grabe yung mga bukong sakit. Pulang-pula, oh. Naman, oh. Hindi ako nagbibiro masakit. Grabe. Oh, shoot. Ay, namumula yung noo ko. Grabe, oh. Pula, tapos yung nandito sa mata ko. Yung kulay ng mata ko. Ang layo. Oh! Ito na. Okay. Iuhuli ko yung ilong. Naluluha ako. Ilong na kasi. Ito yung mga luhang satisfying. Wait lang. Sarap. Sarap mag-harvest. Grabe solid tong mask na to. Ang sulit na sulit yung 25 pesos mo pag ginamit mo to. Konti na lang siya. Konti na lang siya. Pero hindi, meron pa rin kasi ito talaga yung part na nahihirapan akong tanggalin. Magpapakita ko ng clip kung ano yung nakuha, kung gaano kadami nakuha dito. After ito yung chin area.
Kasi ito yung kabilang pisngi. Ano, kitang-kita yung buhok. Ang dami oh. Ito naman yung sa side ng nose. Ngayon yung, ito yung di part na ano, hindi natuyo. Kahit sa under, ay meron. Solid yun sa ilong. Dami! Ito yung kabilang side ng ilong. And lastly, yung noo. No, kahit sa noo, may nakukuha pa din. So, ayun. Mag-wash na ako ng face. Okay guys, naghilamos na ako ng mukha. And, ayun. Parang smooth na siya ulit. So, 25 pesos lang yun. At nabili ko siya sa Mercury Drug. Actually, available din siya sa any Watsons na branch at saka department store na sa SM. Sulit. Tingin ko to na yung so far sa lahat ng mga nagamit kong peel off mask, yung nakakuha ng mga blackhead, ito ang pinakamadaming nakuha. As in, legit. Ito talaga. Ayun. So, ayun. 25 pesos lang siya, guys. And para ka na nagpa-facial na walang na-miss. If may gusto kayong ipa-try na product, pwedeng nyo i-comment down below. And please follow my social media accounts in the description box. And if you like this video, please like and subscribe. Till our next video. Goodbye.